Ay guys, kuno.
Hello po Sans, Idol. Maraming salamat sa panonood sa live ko. At kang Sky CD raw, hello, are you in Davao City? No, nandito po ako sa Cebu City, sir. Idol, ma'am. At shout out kang Sans Idol o Sky Kadiraw. Maraming salamat sa nanonood sa live ko, si Cebuano Rider. At nandito na kami sa Katipunan sa Labangon. At dito sa area nito, i-deliver namin ang pagkain. At dito na ako magtatapos sa aking live. Cebuano Rider, marami pong salamat. Bye-bye. Dito sa